Hello Mermaid Squad! Welcome back again to another vlog. And for today's video, finally gagawin ko na yung isa sa mga request ninyong video on how I edit my Instagram stories. Kasi may mga nagtatanong sa inyo kung ano ba yun? Kung ano yung specific application na ginagamit ko for my Instagram stories. So, ito na yung video na yun to answer all of your questions. So, without further ado, let's hop into the video. So, ilalagay dito yung screen record ng phone so you can see kung paano ko sila ginagawa. So, ayan, simulan na natin. So, ayan guys, simulan ko lang i-record yung phone. Ayan, nag-record na siya. Then, makikita nyo dyan yung aking mga social accounts, Facebook, Instagram, Messenger, YouTube, WhatsApp, and syempre, yung specific application na ginagamit ko to edit my Instagram stories. Kasi pag nagpo-post ako ng ito yung gamit ko, marami nagre-reply kung anong app yun, ganon. Tas di ko na yata na-reply yung lahat kasi nga, alam niyo naman, tamad na mag-reply. So, ayun. And, ang app na to is, napakita ko na rin sa past video ko, pero hindi ko siya na-highlight as step by step. So, this app is called Unfold. Ayan. And, ayan, pwede nyo siyang i-purchase or bilhin sa inyong app store kung gusto nyo access yung iba pa niyang features. Pero ako kasi, okay naman ako dun sa free. Mahilig sa free. Doon sa mga free features niya kasi the sounds and all, makukuha mo naman siya sa Instagram kasi sa Instagram ngayon pwede naman na maglagay ng music sa stories mo. So, kung may music in stories ko guys, galing yun mismo sa Instagram application. So, ayan. Then, i-click mo lang yung plus kapag mag-a-add ka ng stories. Then, lagyan mo lang ng title, Instagram, then create story, and then i-access mo syempre yung photo and all para naman magamit tong app or ma-open mo yung mga photos na nandyan sa phone mo. Then, ayan, click. Pwede ka mamili ng layout yun guys. Meron for one photo or parang collage, tapos meron mga pang-captioning, ganyan. Pwede kang mamili. So, ayan. Try lang tayo ng isa maunang pictures. Ayan. Then, click mo tong plus para makapili ka ng picture. So, kita nyo dyan yung mga, nakikita nyo yung, may isa kayo nakikita ditong picture ko kasi gumagawa ako ng vlog about my acne. So, lalabas yun soon, guys. So, ayan, you can see that. Then, pili lang tayo ng isa. Halimbawa is this photo. Tagal na nitong picture na to, 2017 pa. Nag-aaral pa lang ako niyan mag-makeup. Sobrang iwi-iwi. Sobrang square pa dyan ng kilay ko. Nag-aaral pa lang ako dyan mag-makeup guys. So, don't judge it. Then, pwede nyo siyang lagyan ng filter. Itong parang merong sparkle na ano dyan. Then, pwede kayo mamili ng filter kung ano yung bagay sa stories nyo, sa mood ng story, something like that. Then, may mga ganyan din, glitter, then something glitchy and VHS. So, pwede nyo siyang i-try. Then, ang gagamitin ko is itong Astro para something vintagey. Then, if gusto siyang lagyan title, meron dito a short title, then double click para makatype nyo yung specific title na gusto nyo. So, ang ilalagay ko is selfie of the day, something like that. Basta kung ano yung gusto nyo i-caption dun sa inyong stories. Ayan, selfie of the day. Then, click nyo tong edit text. Pwede nyo siyang i-max yung size or i-minimize ito. Then, yung next option is for spacing. Kung gusto nyo yun, yung may spacing na ganyan. Then, ito, kapag yung mahaba yung caption, then the color, kung anong bagay din sa selfie nyo. Ayan. I love that color. Yung parang blue green, something like that. Very mermaid-ish color. So, alam niyo na kung bakit. And then, ayan. Pwede nyo siyang lagyan ng border para mas highlighted yung text. Kung gusto nyo, halimbawa, di ba, mas maganda yung title is highlighted, then the caption
itself is simple text na lang. So, ganun ako usually gumawa ng caption kapag sa stories. Yung pinaka gusto kong i-highlight, nilalagyan ko siya ng border. Ayan. Then, syempre, ibagay nyo din doon sa kulay ng text. Ayan. Selfie of the day. Then, meron din ditong option for, what do you call this? Fonts, guys. So, ayan, maraming option na available. Option na available. Ayan. Then, kung willing naman kayong i-purchase tong app na to, mas magaganda talaga yung mga features niya. Ito yung advantage kapag pinurchase mo. Kasi, makukuha mo yung magaganda nilang features pagdating sa funds. Kasi yung mga funds nila may bayad, ang gaganda talaga. But, hindi ko naman sila pinapurchase. So, ayan. Kailangan mo silang i-purchase. O, ayan. Lumalabas na kung magkano. So, alam niyo na kung magkano siya. Pag sinubscribe niyo yan, makuha niyo yung mga font na yan. Then, okay na ako dyan sa font na yan. Then, lagyan lang natin ng spacing para mas nababasa yung title ng caption. Then, click nyo lang yung check to save it pag final na. Tapos, pwede rin ninyo rin siyang anong tawag doon? Lipat-lipat, ganun. Ano ba? Transfer. I-move yung text. So, pwede nyo siyang i-move kung saan siya bagay. Then, gusto nyo habaan. Ayan. Basta na ma-max and minimize yung size niya. Just click the text itself. Then, kapag halimbawa, ayan, yung title pa lang, pwede nyo pa rin siyang lagyan dyan ng caption. Something like that. Same process as the title. Kung paano siya palitan ng kulay and all, and border and all. So, ayun, same title, same process. Then, kung gusto nyo naman is yung parang frame or yung outline color niya is maiba and hindi white para hindi naman something boring. Just click nyo lang itong parang pen dito, then click the color. Ayan, ibagay nyo lang dyan kung ano yung gusto nyong kulay dun sa stories nyo. Then, texture. Ito, marami din siyang choices kapag pinurchase nyo yung app. Syempre, kapag mas may bayad, mas maraming pwede kang ma-access sa features. So, ayan, it's up to you guys. Pero ako hindi naman ako masyado maganyan. Kasi, parang binibase ko lang siya sa coloring para mas maging aesthetic yung story. So, ayan. Then, after that, meron pa dito mga option eh. Pwede mo siya duplicate, text box, stickers. Kapag may internet ka, pwede mo yung ma-access. Ayan. Ayan, then yun. Then, i-save mo na siya to device, saving, and it's all done. Pwede mo na siyang i-story na agad sa iyong Instagram account. So, kapag combination guys naman ng video and photos is ganito nyo naman siya gagawin. So, click nyo lang yung plus icon dyan. Then, pwede kayong mamili ng layout na gusto ninyo for your story. Depende kung ilang video and photos yung ilalagay nyo. So, ang pinaka-max dito is 5 na subject or video or photos. Pwede siyang combination, pwedeng 5 videos, 5 photos, or combi. It's all about you. It's up to you guys. You can play with your story, syempre. Then, ang pipiliin ko dito is yung fave kong gamitin. Ayan. Then, sa pinakamalaking box, dyan ko nilalagay yung video para mas kita and detailed talaga yung video, yung nakikita dun sa video. Kasi pag dun sa maliliit and sobrang hindi kita yung detail ng video nyo. So, ayan. Then, click nyo lang again yung plus. Then, pili kayo doon. Sa akin, ang gagawin ko isang video, then 3 pictures. So, ayan. Then, done. After nyo mapili yan, guys, pwede nyo i-zoom in and zoom out. I-zoom out yung specific na nilagay nyo dyan. So, sa video, pwede din. Ayan. Then, may sound to, guys. So, kung yung video nyo is may sound, pwede nyo siyang kung pwede siyang marinig sa story nyo or pwede nyo siyang i-silent. Ayan. Yung parang speaker na icon. So, click nyo lang yan kung gusto nyo may sound or silent.
And then, may filters din dito. And, ang pinaka-the best dito, guys, kapag video, mas magandang gamitan siya ng filter kasi yung mga filter dito like VHS and all is nakikita siya kapag video. Ang paborito ko ng gamitin is itong glitch and yung astro. So, ayan. Ang ganda ng effect niya sa glitch. Ayan, di ba? And sa astro. So, ang gagamitin ko for the video is the astro. So, mas matagal mag-save kapag video, guys. Syempre. Then, yung pictures nyo, kung may filter naman na is, pwede nyo hindi nalagyan ng filter. Pero kung wala, you can change the filter, syempre. It's up to you. And kapag papalitan niyo yung border or yung color layout ng inyong stories, click nyo lang itong pen. And then, choose the color icon. Then, pili kayo dyan ng bagay na color for your stories. So, ayan. Then, kapag nakapili na kayo, save it. X lang, guys. Then, save na yon. And, baka magtaka kayo kasi kapag mga ganitong parang collage style, hindi mo mahahanap yung text box. So, click nyo lang, guys, yung pencil na icon. Then, may text box doon. Ayan. Kapag click nyo yun, lalabas na siya. Then, same process dun sa kanina. Double tap din para ma-type nyo yung title or yung caption ng inyong story. So, lagyan natin siya ng caption. Same as kanina, pwede ding palitan ng font, sizes, color, and all. So, it's up to you guys. Ayan. Play nyo lang dyan yung mga icons. So, para mas maging aesthetic yung stories ninyo. Syempre, it depends on your mood and vibe and all. So, ayun guys. Ayan. Pwede nyo siyang i-drag nyo yung text para ma-move nyo siya kung mas saan siya mas bagay na ilagay. And to make sure, lalo na kapag may video, make sure na ma-preview nyo muna yung story nyo bago nyo siya i-save para pag pinost nyo na siya sa Instagram is perf na siya. So, click nyo tong I na icon. So, ayun. Pwede nyo yung junk panoodin, lalo na kung may videos. Then, may sound. Kapag may sound, ayan. Diba? So, ayan guys. Ganun lang kasimple kung ginagawa yung Instagram stories ko. And, same as kanina, save to device. Saving. Then, kapag na-save nyo na siya, all set na siya, and pwede nyo na siya directly ilagay sa inyong stories. So, ayun. And then, para mas maganda yung story ninyo, pwede nyo siyang lagyan ng music. Ako, naglalagay ako music through Instagram application na talaga. So, yung music icon dun sa Instagram application, dun ako kumukuha ng mga music kasi mas mga latest yung music dun, lalo na kapag Apple, 'di ba? Hindi basta-basta pwedeng lagyan ng music yung phone natin. So, that's the key. That's my hack. Doon ako kumukuha ng music for my stories. Also, sa mga GIF and emoji, lahat guys is galing lang yon sa Instagram application. Bago ko siya i-post as story, kapag nagawa ko na siya sa unfold, as collage and all, nilalagyan ko siya ng mga emoji and lahat yun is gamit ko lang is Instagram application. So, i-play nyo lang yung Instagram application guys, lalo na sa story part, para mas maging aesthetic yung story nyo kasi mas approaching kapag doon yung stories and nakakalibang panoorin. Lalo na, alam nyo na, tulad ko kayo nakapag-board is nanonood ang mga stories sa Instagram. So, you can do that guys para mas attractive and mas malibang yung followers ninyo sa inyo. So, ayun guys, sana nasagot ko yung tanong ninyo about my Instagram stories. And some of you are asking and requesting for what's on my phone for 2020. So, kung gusto nyong gumawa ako ng video about my phone and all, and other editing application na ginagamit ko, is comment lang kayo sa baba. So, malaman ko kung gusto nyo talagang gawin ko yun. So, ayun. Thank you so much again guys sa pagnood na naman ng another vlog, another minutes with me. And I hope to see you in my next